suminakay da susarong daraga sa jeep. Pano-pano na eh. Tigpatukaw da ka sumikaniko duman sa sayang lapi. Siyempre paranoan ang jeep eh. Tipig para chika niya da itong daraga na pigkulkul niya sa laogan jeep. Ngayon miss, hulaan ko ngayon trabaho mo. Sabi ka sa daraga, sige daw ngayon, hulaan mo. Ang trabaho mo miss, sa opisina ka. Ay ngalas da subayi, sa daraga. Paano mo ngayon nahulaan na sa opisina ako nagtatrabaho? Paano ngayon miss, nakukurukulkulta ka, ang lubot mo magaspang na. Magaspang na da ka, tutukaw. Binalos da ito ka sa daraga. Sinabihan naman sa lalaki. Ikaw man niya, hulaan ko man niya ang trabaho mo. Ang trabaho mo, mekaniko. Ay nangalas man sa lalaki. Paano mo ngayon nahulaan ang mekaniko ako? Eh syempre, pig mekaniko man, lubot ko. Ay,